Good morning. Sa araw na to, si Maricel Eran. Good day yan po. Doc, ako po ay 36 years old na may isang anak. Tanong ko lang po mula bata pa, ay ubo na po ako at di nawawala yung ubo ko. Lagi po ako nagpapacheck up at nagpapa-x-ray. Ang sabi po, allergy lang po. Naubos na yung reseta, di pa rin nawawala ang ubo. At minsan may plema po. Ano po kaya ito? Maricel, maaaring ang allergy to kasi hindi naman talaga natin masasabi kung ano yung na-allergy sa'yo. At sa tingin ko, palaging nandun yung makaka-allergy sa'yo kaya hindi siya nawawala. Ang mas mabuti dito, tingnan mo ang paligid mo at tingnan mo yung mga bagay na makakapagbigay sa'yo ng allergy. Unti-unti mo itong tanggalin hanggang malaman mo kung ano yung nakaka-cause o sanhi ng iyong allergy.